Pwede na mag-start, ma'am, no? Yes, sige, go. So, good afternoon, everyone. So, we are the group 3. We are gonna PostLab, the activity 9, which is the determination of content uniformity. Ang objective, slide mo, next ba? Yung object 6 na sabi na namin last time, materials, procedure, and wait lang, sige na lang. For the results, so the data 1, sa dalawa lang trial yung ginamit ni ma'am na para sa tablet, ang weight ng tablet sa trial 1 is 0.35 grams, which is ang trial 2 is 0.36 grams. Ang volume of H2SO4 used ml ang unit, which is 70.7 ml, which is ang sa trial 2 din is 67.9 ml. Ang normality of H2SO4 is 0.02 normality, and ang trial 2 is same lang sila, 0.02N. Yung naka-bolds na tatlo, yun yung bigay ni ma'am. Pero yung apat na nasa baba na hindi naka-bold, yun yung isolve pa lang natin, which is i-discuss mamaya kung paano siya nakuha. Ang normality na nakuha namin sa NaHCO3 is 0.14 normality, ang same lang sa trial 2. Ang molarity is 0.14 molarity, and the same lang siya sa kabila. Let me see the computation. John? Hello? Madunggan? Putol-putol ka, Jonabel. Sisa. Maginay lang ko, hinay. Maginay lang ko. Okay na, John. So, sa calculation, okay na. So, solution for normality of sodium bicarb. So sa given in the trial 1 of the volume of the sulfuric acid used is 70.7 ml. So, i-convert natin siya into liter to make 0.0707 liter times the normality of 0.02 N over liter is equal to 0.0014 mole of sulfuric acid. So, 0.0 0.0014 mole of sulfuric acid times 2 mole of the sodium bicarb over 1 mole of sulfuric acid is equal to 0.002828 mole of sodium bicarbonate. So 0.002828 mole over 0.02 liter is equal to 0.14 times 1 is equal to 0.14 normally. So, sa formula doon sa paper is so sodium bicarb tablet is equal to ml in acid times normality times the naglag. Okay. Black screen, wait. Balik na naman. So, asa nagtadapit? So, 70.7 ml times 0.02 N times 0.084 over 0.0
35 is equal to 0.33936 grams. So the percent labeled amount will be 0.33939 over 0.325 grams times 100 is equal to 104.4184615. So round off to 2 decimal point lang. So 104.42%. So for trial 2, so ang volume given is 67.9 ml times the normality, which is the 0.02, times the NEQ weight, which is for over 0.36 grams, which is the weight per tablet, is equal to 0.31686667 or 0.316887 grams. So the percent labeled amount will be 0.31687 grams over 0.32 grams times 100, which is 97.50%. So for our conclusion, in pharmaceutical quality control, content uniformity is significant to ensure that each drug dosage form contains the equivalent amount of active pharmaceutical ingredient. The normality of sulfuric acid and molarity of sodium bicarbonate, as well as the normality of sodium bicarbonate are the same with 0.02 N sulfuric acid, 0.14 N sodium bicarbonate, and 0.14 M sodium bicarbonate. The content uniformity of tablets in trial 1 is 104.42% and in trial 2, 97.50%. Therefore, the tablets have conformed to the USP standard, which is 95% to 105%. Hydrogens. Ano? Mana? Yun, that will be Tapos all. na, Thank ma'am. you. Wala pala na ending. Sige. Kindly go back sa ay sa normality nga computation yun sa ninyo to. Paano naging mole na sa sulfuric acid man na? Yun sa nalibang ko sa computation. 0.0707, that's the liters of the sulfuric acid nga gigamit. Tapos 0.02 N. Cancel ang L. Saan nalibog ko sa inyong computation? Ang N, ma'am, is dapat pala, ma'am, EQ yun siya, ma'am, di ba? Kasi ang normality is EQ over Oo. L. Oo. Pero Dapat anong EQ ang po. answer na himo ng mole? Kasi, ma'am, ang na makita ko, ma'am, ang EQ is equivalent lang sa mole, ma'am. Pero Same lang sila ng value. kaniha kani nga mole. I-complicate ninyo inyong computation sa inyong normality. Actually, sa normality, diretso naman to class. Diba ang napangita diri kay normality ni NaHCO3? Diba ato ang ato ang formula for normality is equal like this. MEQ per weight.
So, diretso naman to, normally T is equal to, pila ang weight ato? 0.36 grams divided by, ang volume ato, di ba, i-dissolve na to sa 20 ml times MEQ weight. The MEQ weight for sodium bicarb is 84 grams per mole divided by 1,000 MEQ per mole. So, mag-cancel ang mole, mag-cancel ang grams, we will be left with MEQ per ml. So, ang answer ani 84 divided by 1,000 times 20, that's 1.68, 0.36 divided by 1.68, 0.21. So, mo dapat ang answer ani sa inyong normality. Insang nailahi nga answer din ha, dili 0.14. Wait lang. Unya na ba? Kinsa nailahi nga answer, 0.21 n. Unya na ako natuwagon. Saan pag-decline na naman? Wait lang ha. Okay. Wait lang ha, bago na lang ako class kay di mo. Yun sa na ninyo pag-compute atong normality. Gipalisdan-lisdan yung sarili class. Ingon ko diretso na to, di ba? Normality is equal to weight equals the divided by volume times the MEQ weight. Kung gisulat kagaina 0.36 grams. Tama ba? 0.36 grams to 0.35. 0.35 di ay. Same pa rin na ng answer, ma'am. Ay, same lang gihapon. Sige, tapos kani 70.7 ml times MEQ ni sodium bicarb. Si sodium bicarb, iyahang molecular weight 84 grams per mole. Tapos ang iyahang F kay 1. 1 MEQ per mole. Asa na napadulong atong ginasulat? So, cancel the grams, cancel the mole. So, parehas lang na 0.21. 84 divided by 1,000. Nakalimot ang 1,000 plus times 1,000. Divided by 1,000 times 70.7. Tapos 0.35 divided by answer. It's lang ko, 84 divided by 1,000 times 70.7. Tama, 70.7. 0.35 divided by the answer. Dalahilag yung answer. Ito to answer kagay na. 0.06 N or kanang MEQ per ml. Ano saan yung mag-send, Majeda? Yang solution, ma'am. Yang solution na sa report. Diyan kami nag-base sa link na yan, ma'am. Kaya nandito din kami, ma'am. Naglibog mo. Yes, ma'am. Kaya pabasahan ko ano yung send. Sa manidaghan ba may question mark? Nasa baba, ma'am. Yung parang steps. Okay. Kaya lang manggod, dili na to magamit si, actually kaning MABA equals MBBB. Ano ni siya? This is for samples na liquid. Ano man niya tong sample, tablet, powder man ni siya. So, dili na to magamit ni nga formula. C1B1 ni siya actually equals C2B2. Ano pa de? Wait lang.
Alahi man nga question ng sa ilalom di ay. Ay, wala. Ma'am, 20 ml lagi yung ginamit mo kanina sa solving. Tapos Gani, asa man dira ko gikuha ang 20 ml. Ah, yeah, mo din nalahi ang answer. Sorry. Kanang 70.7. So kay sulfuric acid na, di ba? Ang 20 ml mo niya itong gigamit itong naghimo tao. Naman ni sa procedure. Balikin ninyo ang procedure. May nakabutang din ha. 'Di ba? I-powder ang each tablet in a mortar and transfer accurately in an Erlenmeyer flask and add 20 ml of water to the mortar and pestle. Oo, nasa procedure. Sorry mo, di tingnan ko na ako sa bigyan answer. Murag 0.21. Matawag ako na tatandaan kagaina. Ulit na to 84 divided by 1,000 times 20. Tapos 0.35 divided by answer. Yeah, 0.21. Kana ang 70.7 ml mo na ang sulfuric acid na gigamit during titration. Okay? So 0.21. How about the other one? The other tablet? It's the same thing. Weight is 0.36. 20 something, ma'am. Pero ma-round off siya sa 0.21. Ah, okay. Sige, parehas lang. Kay gamay ra may nagligas ana nila times 20, 0.36 divided by answer. Yeah, it's still 0.21 n. And then how do you convert this to molarity? 0.21 n. Di ba nga to ang formula ani ingon ko m times f equals n. So if this is n, equivalent per liter equals m times f. Our f here, this is sodium bicarb, so 1. 1 liter, ay, baliktad. So, ganina siya, EQ per liter. Moles per liter, liter per EQ. Okay. Baliktaron ako, ha? Ayan, tapos divide both sides with this one. Parehas lang siya. Ay, pataka lang kung anong EQ na kanibutang moles, day dapat liter. Moles, cancel. Moles per EQ. So, there is said. Para i-cancel na to ang EQ. Ayan. And then, i-reciprocal na to ni kay naman ni sa ilalom ang liter. So, this is 0.21 moles per liter or capital letter M. So, nga na lang gihapon siya. Pag-answer, go back with the formula M times F equals N. So, parehas dapat inyong answers for both molarity and normality. Pero inyong na-submit dito sa kuha mo, inyong answer? Yes, ma'am. Remember, sabi ninyo water lang to. Remember class, ang sodium bicarb dito, gi-prepare siya solution, di ba nag-add lang kag water? Di ba unsay tawag ani kung mag-add lang ka og water para ma-dissolve na? Di ba this is called the direct method? Wala lang tani gamit og volumetric flask, pero direct method gihapon na siya. Way ka ani nga substance mag-add ka og water. Direct method na siya. So pag mag-direct method, diretso ka diri og compute. Okay? Mali mo. Sige. How about the percent per tablet, be? What is our formula? ml of acid times normality times MEQ of sodium bicarb. This is for sodium bicarb. And then weight of the tablet. Then let me see. 70.7. Tapos ang gigamit
70.7 ml sa first tablet. Ang normality sa sulfuric acid is 0.02. Tapos, MEQ ni sodium bicarb is 84 divided by 1,000. That's 0.084. Divided by the weight of the tablet, it's 0.35. So, ang sodium bicarb na content sa tablet number 1 is 0.33936 grams. To get the percent labeled amount, divide it sa labeled claim. Tapos, ang labeled claim sa sa atong sodium bicarb sa market kay ang isa ka tablet daw ang active ingredient kay 325 milligrams. So thus we convert milligrams to grams divided by 0.325 times 100. So the content of sodium bicarb sa tablet number 1 is 104.42%. Okay? So actually sobra siya sa labeled claim, no? Pero nakasulod pa ba siya sa ato ang requirement? Be, what is our requirement? Yes, ma'am. Okay, sodium bicarb tablets contain not less than 95% and not more than 105% of the labeled amount. So nakasulod pa siya sa ato ang USP requirement. Ano man gyud na siya class na agyoy tendency nga mo sobra na siya 100%. Bisag gi-label na nila din ha nga ang isa ka tablet dapat na ay 325 milligrams. Pero remember pag naga-manufacture ka og tambal, dako kayo pag may pag-manufacture gid ni siya, big scale manufacturing gyud na siya. So ihalo-halo na nila tanan active ingredient plus excipients and then tanan nga gihalo-halo diha ibutang sa tableting machine and that's the time of form ang atong mga tablet. So kanang 325 milligrams, it's the theoretical value. Theoretical value na siya sa active ingredient. Pero dili na siya nagapasabot nga exactly 325 gyud nga milligrams ang sodium bicarb ang naadto sa isa ka tablet. So parehas ning tablet number 1 ni sobra siya actually sa 325 milligrams. But nonetheless, nakasulod gihapon siya sa standard nato nga dapat 95 to 105%. I hope na naklaro na sa inyo ha nganong na ay tendency nga musubra na siya og 325 milligrams. So how about the other one? This is 67.9 times 0.02 times 0.084 divided by 0.36. Ayan, so ang tablet number 2, it contains 0.31687 grams of sodium bicarb. Let's divide it sa labeled claim times 100. So it contains lesser amount this time, lesser amount of the sodium bicarb. It's 97.50%. So kani tama ni diri ang normality lang ang dili tama. Pero nakasulod gihapon siya kasi again, our requirement is 95 to 105%. So that is true for all drugs ha. Maparacetamol man na, maamoxicillin man na sa isa ka tablet. Sa paracetamol for example, bisan pag mo claim sila nga isa ka tablet contains 500 milligrams, dili gyud na siya exactly 500 milligrams ang sulod ana. Kasi dili man nato hawak ang sa machine no kung sa kadaghan ang particles nga paracetamol ang naadto dito sa isa ka tablet nga nabuhat. But as long as nagyud tay ginasunod class nga standard pareha sa sodium bicarb 95 to 105%. Pero dili na siya always 95 to 105% ha. Depende na siya class sa drug. So naiuban 90 to 110%. So just like sa paracetamol, as long as ang isa ka tablet makasulod ana nga range, good na siya. Okay? O na siya ang purpose sa determination of content uniformity. Kasi remember, this is a big scale manufacturing and kailangan makasulod sila sa range. Dili jud necessary nga pare-pareha sila nga 500 milligrams as long as makasulod sila sa range na standard nato. Okay? Questions about this activity?
Wala sa dapit ang wala na sabtan diri. So I hope you have learned something about this activity class. Nga ingana di ay ang purpose sa ato ang content uniformity nga QC testing. Class, this is called a QC testing. Actually, this is an in-process QC testing. When you say in-process, kanang wala pa gyud nahuman gani ang pag-manufacture sa tambal, wala pa siya na package, i-test sa siya. Kaya kung naay something wrong, usabon man na nila. Example, pag check nila sa content uniformity, wala dili di ay makapasa sa required nga active ingredient amount per tablet. So ilahan ang usabon ilahang formulation. So in process testing siya. Lahi pud tong tulo ka klase ato ang QC testing sa mga manufacturing laboratories nato ginatawag og raw materials testing. Syempre i-test sana nila ang mga raw materials before magsugod og buhat og tambal. I-test nila for purity. Tapos, syempre, kabasig na yung mga contamination or kung unsa pa na ilahang gina-test din ha. Depende kasi sa raw materials nga ilahang gina-test. So, basta sa raw materials, that's the first thing na ilang himuon pag-receive nila sa mga raw mats. Pag makapasa na sa mga standards ang mga raw mats, magsugod na sila manufacture sa mga tambal, tapos during sa process, nagakuha na sila og mga samples for in-process testing. So example for kani sodium bicarb, nagmanufacture sila isa ka milyon nga tablet ni sodium bicarb. During the process, pwede sila makuha og mga 20 ka tablets tapos i-subject nila for content uniformity. So after testing sa content uniformity nga nakapasa man siya sa standard, so magpadayon na sila sa ilahang pag-manufacture. Pag wala siya nakapasa, usabon og formulate tong mga powder didto, and then i-subject pag na-adjust na nila ang amount, na po sila, himo na po sila tablet, and then in-process testing na po. So kung nakapasa na tanan for in-process testing, that's the time they do finished product testing. So sa finished product, kanang nahuman na gyud tanan, na package na ang tambal, magkuha pud sila og mga samples dito sa mga na-package na, and then mag-test na pud og ulit. So mao na siya ang ginahimo sa mga QC analyst sa laboratory, and kung mag-manufacturing pharmacy internship mo or puhon mahimo mo manufacturing pharmacist mo na inyong himuon dito sa QC section sa manufacturing firm. Magsigi og test kay magsigig padala ang gikan sa production area, magsigi na sila padala og mga samples sa QC nga area for sa tanan klaseng testing, raw mats, in process, and finished product testing. So ang mga QC analyst, pwede na siya pharmacist, pwede po na siya mga chemist. Tapos included actually sa QC area ang kanang microbiology nga area. So pwede po microbiologist kay naay mga certain na mga tambal nga kailangan po i-test kung naabay microbial contamination. Example kanang mga topical preparations nato, creams, ointments, i-test na nila for the presence of Staphylococcus aureus. So kung pagkita nila nga ilang ointment na Staph aureus, bagsak na siya sa microbiome nga testing. Kasi remember, Staph aureus will cause certain skin conditions. Unya ang atong tambal kay para sa skin. So pagkahuman nagkaroon ng skin infection ang atong patient kay contaminated atong drug. So na mga ingana na mga testing sa laboratory. So another one kanang mga ophthalmic preparations nato, kanang mga eye drops nato. Aside sa mga different QC testings naga-microbiology testing po na sila. Kasi ang mga ophthalmic preparations nato dili pwede nga na ay presence of the Pseudomonas. Example, Pseudomonas aeruginosa. Kasi kana nga bacteria pag maadto sa mata mag-cause na siya og blindness. So mao na karon ng mga kaning mga naga-research og experimental gi-include sa inyong research ang QC testing kasi you are formulating dosage forms, you are formulating syrup and tea. So dapat naa na siya QC
testing. Dili pwede nga basta-basta na lang ka nagbuhat og tambal and then that's it. Wala na to gi-check kung nakasulod ba siya sa mga different standards na giset. Okay? Questions? Isa ni siya ha sa testing ang content uniformity. Actually, duha lang ato ang na discuss na testing. Katong first one, weight variation. Katong pinakauna gid nato nga activity, weight variation, and then kani content uniformity. Pero via the use of titration process. The rest ng mga testings will be discussed sa inyuhang QC2. So just like sa PCOL, na apoy QC2 class. Okay? Napod mo yung QC2. Pero I'm not that sure kung kinsa inyuhang teacher kasi you are the first batch nga dili ako ang teacher sa QC. So dati gikan pa sa batch nila Cherry hangtod sa last batch nga nag-graduate. Ako ang naga-teach og QC karon kay puno man kayo ko so gihatag kay Cherry. So mo na nga siya inyong teacher karon. Pero I'm not sure with the QC2 if ihatag pa ba gihapon kay Cherry or dili. Wala ko kabalo sa load na mo sa ano. Actually wala na nalipay si Cherry kasi ura-urada nagihatag sa iya. Ha, wala siya nakapanukad, wala siya naka-prepare. Kanang giingnan na siya nga ikaw mag-QC check tapos sa klase na dayon. So mo na nakurat-kuratan po na siya sa iyahang gitudlo karon nga QC.